Hi guys! Welcome back to my channel. This is Jennifer. So ngayong araw, i-share ko sa inyo ang aming dessert tomorrow. Tomorrow is Thanksgiving guys. So gusto ko ang sweet potato sa aming dessert. Ang ginagawa ko ay I have to bake it a day before Thanksgiving. Para pagkakain kami guys, it's very yummy when it's cold. Ating ingredients naman, butter, sugar, and eggs. You have to mix this a little bit guys before adding it to our mashed potato. That way, ma-mix na siya, ma-slice na siya, and ma-melt siya if our mashed potato still warm. So, ganito ang pag-mash ko sa aking potato. But if you don't have a handheld mixer, pwede nyo gamitin ang potato masher. Ayan siya guys. Kung wala kayong potato masher, basta i-mash ang potato. Alam niyo kung anong gagawin ninyo, di ba? And then, be sure na i-mix or i-add ninyo ang ating egg mixture na mainit pa si potato para ma-melt ang ating butter. Again guys, you have to add this butter mixture while mainit pa ang ating potato para ma-melt si butter, di ba? So, ganito ang texture niya if ma-add na natin ang ating butter and egg. So, ayan siya guys. Pag mainit pa guys, ma-melt si butter, napakasarap ang resulta. Sa ating toppings, magawa tayo ng crumble. So sa ating crumble, 3 ingredients lang siya. Sugar, butter, and flour. So ayan lang siya, very simple. And then, you have to add marshmallow sa ating toppings naman para mas lalong masarap, di ba? Ooh, kasarap-sarap. So, ganito ang layering natin. Lahat ng mashed potato, ilagay mo si potato mixture in the bottom. And then, top with our crumble. So, sa crumble, guys, divide into half. Crumble, marshmallows, another crumble. Ayan siya. Para makita naman si marshmallows pag maluto natin, di ba? So, ayan. Very simple lang siya. Bake to 350 for 40 minutes. Very simple, guys, and very yummy.
ating crumble, i-divide ninyo into 2, crumble, and then marshmallows, another crumble. So, ayan siya, ang ating topping sa ating very yummy sweet potato crumble casserole. So, ito na ang ating masarap na sweet potato crumble casserole. Tingnan niyo guys, napakaganda kasing ganda ni Lola. Anyway guys, happy Thanksgiving sa inyong lahat. Huwag kalimutan, please subscribe, like, and click the notification bell. Thank you for watching. This is Jennifer again. Mabuhay Pilipinas and happy Thanksgiving sa inyong lahat.